Alas 9:55. Dumating tayo kanina dito is mga alas 9, sarado din. Ayun, tapos na tayong kumain. Diretso na kami sa Infanta Quezon. Infanta Quezon na to eh. I mean sa NVC1 beachfront. Tambay tayo nun sa dagat. Ano ba to? Ay, init ah. Yun, maganda yung panahon natin ngayon. Yun, tuloy tayo. Yun, tapos na tayong kumain. Dami ng serve nilang bulalo. 250 lang. Mahangin. Close natin yung visor. Dami nilang serve sa bulalo. Meron ba yata tayong 1 hour 1 hour nga papuntang dagat. Doon tayo tatambay. Yun na mga ka-rides, no? Talagang di na pala natin madadaanan yung Marilaki. Diretso tayong NVC1 beachfront. Ganda dito oh. Dapat pala nilabas yung cellphone. Oh. May naglalabas sa gilid ng kasalo. Libreng tubig. Libreng tubig. Nabubulol ako. Oo, sadyang bulol. Daming pine tree. Nice view. Grabe yung kasada, paliko-liko. Parang bulate. Ganda ng view dito. Parang uulan ata. May malaking tag dito. Malaking hindi ko lang nasa Tagalog yung dagom. Wow, fish na. Handa ng kalsada. Sakay. Uuwi na. Ayun yung waka-rides dito. Kahit mainit, malamig yung yung pakiramdam. Malamig yung hangin. Ganda. Ang daming pine tree. Ang dinaanan natin kanina. Ang ganda. Ang ganda-ganda mo. Wow. Picture ka rito? Ang ganda. Ganda dito. Wala pa yung mga nagkakarera. Swimming pool oh.
ganda-ganda mo. Yun, puntahan niyo to. Punta kayo dito mga ka-rides. Dahil pa entry. Ganda sa paningin. Ang ganda-ganda mo. Grabe. Low-bat yung GoPro natin dito mga ka-rides. Ganda ng patigil eh. Ito. Ito. So. Ito mga kabundukan. Lamig ng hangin. Ano? Wow! Grabe! Ganda! Grabing view dito. Ang ganda man. Pasunti lang yung nadaan. Wala na tayong gas. Malapit na. Kaya yan 1 hour. Parang puro paakyat. Wow. Sakto nga na dito kami pumunta. Kaso relax na relax si Doggy oh. Matambay lang sa kalsada. Wala na, hindi na nagpapatay ng GoPro. Wow! Ito forsado. Tas na.
grabe itong lugar na to. Mapapabukas ka talaga ng GoPro. Meron pa tayong 49 minutes na babiyahin. Punta tayo dyan. Ganda. Ang ganda, daming pine tree. Pine tree. Tatawa na ako sa mga vlog ko. Dami kong maling sinasabi. Nung nakaraan, nung nag-review ako ng expenses, yung 996, nasabi ko 9,996. Ang bobo ko sa part na yan. Nakorek tuloy tayo nung nanood. Pero alam, salamat sa nag-correct. Wow. Rancho. Tubo. Yan, pababa na tayo. Hindi na tayo mauubusan ng gasolina dito. Pababa. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Wow! Wow! Grabing palusong to. Prepare nyo yung ano nyo dito, preno. At maganda yung preno nyo pag dumaan kayo dito mga ka-rides. Sa mga gustong mag-trail ride, gusto nyo na nakakawalang stress na tanawin, dito kayo. Lit naman ang part na dito kayo magpunta. Ganda. Hindi ko na napapatay yung GoPro ko. Lobat to. Tapos may ano pa oh, free water. Ha? So ayan na pag video. Yung batang dere ha? Kaya ha? Hawiran na ni ma? Okay. Oh, look lang po. Wow! Ganda. May fogs po. May usok-usok pa sa bundok. Doggy, relax ka lang dyan ha. Huwag kang mga habol. Wow, ganda naman dito.
liguan dito. Picture. Oh. Picture. Ay, isa lang ata pwedeng dumaan. Hindi. Isa lang pwedeng dumaan. Parang isa lang yata pwedeng dumaan. Oh, wala man na yan lang. Marap lang gunong sila. Ayan lang pala. Magkaupan din sila. Ha? Ha? Ganda oh. May ano sila eh, tinuturong falls. Pakok lang po, kabala malutan na. Pero falls oh, yun oh. Yun pala. Ha? Video. Pala yun. Bitras. Picture ka? Hindi. Ha? Dara ka? Isipin mo yun, may view pala dito eh. Hindi talaga, ang dami pa natin hindi napupuntahan. Wow. Oh, hangin. Mahangin mga guys. Wow. Yun oh. Duta dire. Ito picture dire. Ha? Ayan na. Blind spot. Blind spot. Oh. Maganda sana mag-picture dun oh. Kaso blind spot kasi di tayo makita ng sasakyan pag liko nila. Wow, dun yung kalsado oh. Parang ang bata. Oh. Upload natin to. Walang cut. Oh, ganda. Ha?
Last G's na. Oh. Nato na iliguan ano. Oh, ano. Ayan, ito yun, oh. Ayan, may falls. Pero, dili ta dire. Oh, stig. So, diretso pa tayo. Diretso pa tayo, mga mamen. Grabe. Uy, bilis. Dandahan lang. Dandahan lang tayo. Na. Paunahin natin yung nasa likod kaso maliit yung kalsada. Paunahin ko sana siya. Sa di rin wala makagilid. Hindi ko lang sinusundan ako eh. Ah, grabe to. Akyatan naman. Tapos na yung tapos na yung babaan. Akyatan naman. Ano? Mauna ka. Ayoko nang sinusundan ako. Nice therapy. Wow. Ganda. Nice kilap na. Ha? Nakaka-enjoy yung view. Ha? Kita. Ganda. Hindi rin ako sa picture. Picture muna, picture. Yun, nakapag-picture kami mga ka-rides. Dami na yung picture. Grabe, ang ganda. Full brake na yung likod ko. Naka full brake na akong likod. Kaya grabe yung pababa. Mundo. Nasa gitna tayo ng bundok. Ganito din yung Claveria eh. Wow. Daming tulay na ating nadadaanan mga ka-rides. May mga nag-stop din dito ng mga riders, so tara, may paliguan dito. Paliguan. May mga paliguan din. May paliguan pala dito. Pero syempre, diretso tayo. Kaya pala 1 hour 59 minutes lang yung kanina. May hangin. Kaya pala
gagawin yan. Kaya pala 1 hour and 59 minutes yung nakalagay sa mapa kanina. Kasi hanggang ano lang yun, Jariel's Peak. Eh, papunta tayo ng NVC1 Beachfront. May 1 hour pa. Yung mga sasakyan ulit. Tabi tayo. Paunahin natin sila. Nakasiwa kasi ako pag nagmamabagal ako, tapos may nakasunod. Parang nasisindihan yung pet ko. Kaya mas maganda paunahin na lang sila. Uy, rough road. Slow down. Tapos niya ito. Oh, dami itong mga rides. Oh. Hop. Madulas tong ganito. Yan. Kasi nagmo-move yung mga bato pag ano. Dito lamig. Lamig din dito mga ka-rides. Wow! Oh. Wow! Sarap ng hanging probinsya! Sige. Abutin niya akong kalsada. Banking, kulang pa. Hindi niya abot yung kalsada. Wala. Gandahan lang. Maingay kaya pag ganito? Pero maingay yata. Bukas yung visor. Wow. Pagulan. Oo. Spalting. Wow! Wow! Yung bunga, no? Wala, may dagong truck. Kagian ni dagong truck. Nga. Pero di man kaaging mga dagong truck sa noon dere. Tungason ra kayo. Hop, palay. Okay. Ba't dito pa sa corner? Sa street sana. Sabagay, wala naman kasing ganong nadaan. May palay dito, bundok eh. Sarap.
Ay, ganda ng kalsada. Banking cool. Wow. Ganda talaga tunog ng big bike. Wala ba siyang kasama? Wala. Solo lang siya. Wah, grabe. Pati tricycle bumabangking. $1,250. Yeah. Grabe. Ito yung view. Napakasulit ng view. Grabe. Nice yun yung labo. Ano dito, lab? Naiilog. Lab. Naiilog dito. Ikaw. Taas. Grabe. Ganda. Kulay asul yung tubig, oh. So ayun mga ka-rides, inabutan na kami ng ambon. Halos ilang oras kung makapag-stop para mag-picture eh. So may magandang ano doon, oh. Ilog. Ay, mga bata nasa gilid ng kalsada. Diretso na. Ay, ilang minuto na lang. 27 minutes. Diretso na tayo. At anong oras na? Alas 11 na. Oh, dito po. Love! Ano to? Ganda dito. Oh, libre tubig. Diyo, taro, baba. Nili. Napasanahan. Kaya ang dalan natin magyan na medyo nakadikit siya.
malayo din. Oh. Ayun, oh. Napakaganda namang ilog na yan, kulay blue. Wala, di kita dito banda, may mga bahay pala. Kala ko dito yung corner na eh. Wala, hindi na siya kita. Sa unahan pa, kaso medyo malayo yan. Wala na ta. Ano ka na? Minutes. 23 na lang din yung battery ko. 24 pa kasi 23 bumaba. Daming bahay dito. Hindi na ako nakapag-video. Kakap yung kahan yan, no? Ganda ng probinsya. Natay mong masabi kundi maganda. May lilikuan tayo mga ka-rides. Bukas yung visor. Dalo. Right. Tapos dyan, yun, may paliko. Kapag diretso tayo, Infanta Quezon siguro. Tapos dito tayo liliko. Yun, papunta tayong NVC. Marami pa naman tayong gas. Ano ba? Gas station. Kamaya na, pag-gas ba? Nasa lang. Doon na lang siguro. May 16 minutes pa. Yun, stay ko kayo doon. At papunta na tayo sa NVC1. Ganda yun. Anong lugar kaya to? Infanta na rin to eh. Riau. For your information mga ka-rides, Gumian pala itong lugar na to. Gumian, Infanta. Ang oras alas 11:25. Meron pa tayong 13 minutes. Sige, sabi ko sa inyo eh. Nandiyan na naman yung mga aso na yan eh. Sira yung kalsada.
rides. 2 bars na lang ako. Ito yung first gas natin. Full tank boss, premium. So yung mga ka-rides na, tapos na tayo magpagas. First gas natin is 280. Bali, umalis naman tayong full tank. So dito na tayo nakapagpagas. Kaya na to. Maambon pa. Nasyon si 36. Malapit na. May nakalimutan kaming dalhin. Tuwalya, towel. Maliligo sana pero walang dala mga towel. GG. Eh, ano yun? Nalalim pala yun. Seven minutes to go. At doon na tayo. Huh. Yun din yung akala ko eh. Santa Quezon. Dito na tayo. Maambon. Ambon pa ba to? Ulan. Marami palang gasolinahan dito eh. Nagpagas pa ako dun. Oh, lakas ng ulan dun oh. May ulan dun, Col. Basang basa sa ulan. So ayun na nga mga ka-rides, kung kailan at kung saan malapit na tayong dumating, sinalubong tayo ng ulan. 4 minutes na lang oh, tapos umuulan pa. Hindi na ako magkakapote. Pag bunga itong ulan, kapote ta? Silong ta, silong. Silong na lang. Hala. Wala. Vlog, naka-vlog tayo. Hi. Sound check. Sound check. Kaya na siguro to. Tara. Ingat. Thank you. Ingat. Tara. 2 minutes na lang. Ito ako sa mga bata. 2 minutes na lang eh. Diretso na. Minutes na lang. Two minutes. Nabasa na ka, Lam? Basa na ka?
Hindi kaya. Lakas talaga. Muhinay kaya na eh. Ha? Ano na? Kapote na lang? Sa'yo na no? Hapit na eh. Bumawit na tango ulit. 2 minutes. Dandahan lang. Ako yung nababasa. Yung angkas ko wala pa. Diyan na lang yun sa unahan eh. Kaya pa. Tago tayo sa mga ano. Dah. Hindi na talaga. Basa. Basa talaga tayo dito. Par. Basa. Harap lang. Ala, dan na. Tahu dulu. Hah? Ada. Ingat mga ka-rides. Dumating na pala tayo, no? Inulan pa kami nung dumating kami sa NVC. Yan. Yan, nakarenta kami ng kwarto. Evardome Beach plus cottage. Yan, mga rides. Hindi kami natuloy sa NVC1 gawa ng wala silang matutulugan doon. Dito, laki ng ano, kwarto. 1,200 lang to. Tapos additional 200 lang pag medyo matagal kayo aalis. Kasi isipin mo, anong oras pa ngayon? Alas 12. Yun, alas 12:16. Dumating tayo ng alas 12:16. Hindi, nakapag-ibis na ako. Basta mga sarado alas 12, dito na kami. Tapos yun, 1,200 lang. Plus 1,400 plus 400. Bali 1,400 lahat. Tapos pwedeng mag-ihaw-ihaw. Libre na daw yung cottage doon. Doon tayo mag-ihaw ng isda mamaya. Hindi na ako nakapag-update kanina. Lakas kasi ng ulan eh. Yung tipong 1 minute na lang talaga. Hindi man lang umabot. Yun. Update ako mamaya. Bili tayong isda. Tapos karne siguro kayo ihaw. Nakaka-rides update na. Salamat. Ayan, mga isda. Ayan, may... Ay? Sorry. Napano ko. Ang dami na isda. Buttered shrimp. Huh? Buttered shrimp. Mga ka-ride sa bumili kami ng shrimp. Galunggong. Sige pa. 150 po. Ay, mura lang pala lang. Ha? Sige na. Ano pa? 150 na, dalawa na. Ha? Dalawa na? Ito? Sige. Yung galunggong. Okay na yan po. Galunggong. Mura lang isda dito. So, 12. Total. Okay na lang? Sige pa. Lilisi ko na? Opo. Ano lang titanggal dito pala? Kasi ihaw lang namin. Yun. Bakit? So yun mga ka-rides.
pag ano, nandito ka lang magbandang NVC1, may malapit lang na Talipapa. 5 minutes lang namin 5 minutes ba? 3? Malapit lang siya. Malapit lang talaga. Sabi ni ate kanina, malayo daw 2 oras para antayin natin yung ano. So yun, dami lang yung nabili. 700 lang isang galunggong, isang bato, 2 isang bato. kalahating shrimp, tapos Shrimp kalahating and crabs. 700 lang lahat yan. So, yun. Hindi naman na nila kung ano. Oh. Sit up. Yun doon, eh, bato-bato. Dapat panapunta ka dito. Oh, maraming bili na ay bili na itit, bili na init. So ayun mga ka-rides, nandito na tayo. Mag-iihaw pa kami ng isda. Mura lang yung gastos. Di ba muhumok mala basta nasunog lang? Tap, ayun mga guys, may ano pa yung isa naming niluluto. Yung shrimp tsaka crabs. Ayun. Di pa tapos. Ano to? Buttered? Buttered shrimp. Buttered shrimp. Kakalagay pa lang ng crabs. Okay. Note na una ang crabs. Yung shrimp mo kakalagay. Bago pa lang. Ang mahirap lang dito sa pwesto nila kuya, medyo tagus yan, di gaano nakikita. Pero kung ano naman, pag lumabas ka na dito sa bandang to, eto na siya. Oh, di ba? Ganda dito mga rides. Tengah. Yan o. Dapat doon kasi yung NVC1 no? Doon tayo dapat nagre-rent. Kaso wala silang tulugan. Dito. Bali lahat yan. So yan. Pagkakailira lang. Yung iba, yung mga katabis, may mga cottage talaga sila. Kaso ang problema lang din, ganyan. Ayan. Yung iba kasi may mga cottage, kaso wala silang tulugan. Kaya mas pinili ko yung kay kuya. Puro kasi tulugan yung kinakuya.
Yan yung cottage nila is free na lang. Tulugan na lang talaga. Free na lang yung cottage nila, tapos yung tulugan, yung babayaran mo. Yung mga katabi niya, mga cottage. Yan. Masikasa sila kuya. Sayang lang, medyo tago yung pesa nila, hindi sila gano'n napapansin. Pero yung inihaw ko, sunog na. Yan yung hindi ako nasunog. Ha? Sili? Wala ko balo. Ito na mga fries. Yan, sarap. Buttered shrimp. Ano yan?